What's up mga ka-exorize? This is Papa Sep TV and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-request ng ATM card kay Uno Bank or magpa-replacement ng ATM card kay Uno Bank. Kasi nga na guys, na-damage yung ATM card natin kay Uno Bank. Kaya magre-request tayo for replacement no. So, yun ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. O nandito na nga tayo sa dashboard ni Uno Bank guys no. So, ang gagawin natin is magre-request tayo ng ATM card kasi nga na-damage yung ATM card natin no. So, click lang natin yung My Card sa baba. After nyo maklik yan guys, is click nyo lang yung My Manage Card no. Yung pangalawa sa huli, yung Manage Card. Click nyo lang yan. Ay, Manage Card tuloy. Yung Replace Card pala. Replace My Card pala guys. Sorry. Nagkamali lang. After nyan guys is mapupunta kayo dito no. So, click nyo lang to yung reason nyo kung bakit magre-replace kayo ng card no. So, click nyo lang yan. So, ang pinili ko nga dito guys is card damage, no? So, na-damage na yung card natin, hindi na pwedeng gamitin at hindi na rin maka-withdraw kasi damaged na nga, no? So, click continue lang. At sabi dito nga, yung current daw na or yung dating yung ATM card kay Uno Bank is automatic mabablock kasi nga nag-request tayo or nagpa-replace tayo ng ibang ATM card kay Uno Bank, no? So, okay lang naman, no? Kasi hindi naman natin magagamit yung luma kasi damaged na nga. And after nga, continue nyo lang. At dito nga guys, no, so review nyo lang yung ATM card nyo, no. So, click nyo lang yung name card, no. So, pipili kayo dyan kung ano yung pangalan ng card nyo, no, or ATM card. At nakalagay dyan is reason for replacement is card damage nga, no, guys. Kung okay na at na-review nyo na is click continue nyo down. Or click confirm nyo lang guys. No? After ma-confirm guys is hingi si Uno Bank ng OTP PIN or 6-digit na OTP. After nyo malagay yung OTP guys is mapupunta kayo dito. Sabi dito is successful replacement no or replace no. So click continue nyo lang to. At nag-text na nga dito si Uno Bank no. So, your card number was successful replaced no. So, papalitan daw no. So, automatically, ma-deliver naman yan sa atin guys kasi yung nag-fill up tayo or nag-open account tayo is yun na din yung pagbabasehan nila ng address no. So, hindi na tayo nag-fill up ng address natin kung saan natin saan papadala kasi naka-generate na yun guys, naka-automatic na yun, no? At yun lang guys, no? Kung nagustuhan tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.